Good morning guys, nandito tayo ngayon sa Makati Avenue sa Ayala. Galing tayo sa paghahanap ng pagkakitaan. Hanap trabaho pag may time. Ayos po, katapos lang ng ating exam at medyo nagsimula tayo ng alas 9 ng umaga hanggang ngayon anong oras na. Dito tayo ngayon sa may Manila Peninsula. Ayan, nakikita niya sa likod ko. Ayan po, maraming salamat sa mga kaibigan natin sa YTC, lalong-lalo na yung mga OFW. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan, pauwi na po tayo ngayon sa bahay. Bukas na ulit tayo maghahanap buhay kasi medyo tanghali na. Ayan po. Punta na tayo ng EDSA. Dito tayo naglalakad sa Makati sa may Ayala Avenue. Ayan po, Ayala Avenue, Makati City. Mega love shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigan sa Kuwait, sa mga nating kasamahan dyan sa Salmiya, sa Parwania. Good morning sa inyong lahat dyan. Sa likod po natin yan ang Manila Peninsula Hotel. Ito po yung Ayala Alabang. Ayan po, habang naglalakad vlog muna tayo. Nilakad na lang po lang natin kasi iikot pa tayo doon sa may Buendia. Dito dire-diretso lang dito sa may Ayala. Galing po tayo ng Jupiter Street or doon sa may Senator Hill po yan. Tapos naglakad tayo Makati Avenue. Tapos ngayon nandito na po tayo sa may Ayala Avenue, Makati. Uuwi na po tayo sa Alabang kasi natapos na yung ating mission. Sana po makapasa para sa future. Tsaga-tsaga lang, sabi nga, tsaga-tsaga lang daw para makakita ng trabaho. Ayan pa, patuloy nyo po sana suportahan yung aking munting channel. Sa lahat po ng nanonood sa aking mga pelikula, maraming salamat at pasensya na po kayo. Dire-diretso na po to, wala na pong edit to, wala nang intro, outro, diretso na po tayo. Ayan, tumatawid po tayo dito sa Ponda Avenue sa may Ayala Alabang. Ponda Avenue, medyo inihingal tayo hindi sanay sa paglalakad. Ayan po, sana po makapasa tayo doon, isang government agency. Sinerte po tayong binigyan po tayo ng pagkakataon makapag-exam, kaya sana makapasa tayo. Ayan po, nakikita nyo sa aking likuran ng Ayala Avenue. Papunta na po tayo ng EDSA. Yan, dito tayo sa underpass. Underpass po ito ng Ayala Avenue at saka parang na tayo papunta ng apartment rates. Ito po ang tinatawag na apartment rates. Ayan po, nasa ilalim po tayo ng tulay. Ayan po, tingnan nyo po.
Dito po tayo sa ilalim pa rin palay pa rin. Punta tayo ng EDSA. Ayan po. Nasa tunnel po tayo. Tumawid po tayo ng Ayala Avenue. Ayan po, kita nyo. Ang linis Ito po yan sa Makati City. Ayan po, nakikita nyo, galing tayo sa baba. Papunta na tayo ng taas, Ayala Avenue. Patuloy nyo po suportahan yung aking munting channel. Maraming salamat po sa lahat. Ako, dito na po tayo sa ibabaw at nasa Ayala Avenue na ulit po tayo, pero nasa kabila na tayo. Sa part ng nandito tayo sa may Glorieta. Ayan po, Ayala Avenue pa rin tayo. Nag-exam po tayo at nag-drive test tayo doon sa isang government agency. Ayan po, Ayala Avenue. Medyo malamig na sa dinaan natin, bukas yung pintuan. Ang lakas ng aircon nila rito yan. Ayala Avenue pa rin po yan. May galap shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat. At sana daw sa mga swertehin po tayo dun sa ating ina-applyan para magkaroon na tayo ng regular income. Tiwala lang, kaya-kaya. Talagang ganyan po. Medyo malapit na tayo ng EDSA, siguro mga 1 kilometer pa to ating lalakarin hanggang sa may EDSA. Ayan po. Nandito po tayo sa may courtyard drive. Ayan po, kita niyo po yan. Lakad lang, diretso lang ang lakad. Hindi tayo pwede magtanggal ng face mask ba tayo madali pa. Ayan po, pawis na tayo. Dito na rin po ako sa may Glorieta. Ayan po yung shopping mall, mga nila. Kapit ulit natin yung face mask baka tayo madali. Kabit ulit natin yung face mask natin baka tayo mahuli. Ingat na lang, wala na nga tayong hanap po, mahuli pa tayo. Andito na po tayo sa may tapat na Pacific Plaza sa Makati sa may Ayala Avenue. Ayun po yung Pacific Plaza, yan nakikita nyo. Malapit na po tayo ng Ayala sa may EDSA. Doon po tayo kasakay sa EDSA na bus papunta ng Alabang. Nandito na po tayo sa may Ayala 1. Yan po bagong building, Ayala 1. Yan, tatawid na naman po tayo dito sa may East Drive sa Ayala. Bagamat naka-stop, pwede tayong tumawid kasi wala namang sasakyan. Yan po, pawis na tayo sa paglalakad. Kailangan lakarin na natin para makatipid sa gastusin. Hindi po tayo nag-ride ngayon kasi
mahirap po maghanap ng parking dito sa area ng Makati. Medyo mahal yung parking area dito. Magkano lang naman kinikita natin, kaya na lang, tsaga na lang. Ayan po guys, maraming salamat nga pala doon sa mga lahat ng sumusuporta sa ating channel, yung patuloy na naniniwala sa ating kakayanan. Ayan po, ito po yung building na bagong gawa dito, yung ayan, Ayala 1. Yung dating Intercontinental Hotel ito na pinalitan na. Ngayon muntik pa tayong madapa. Nakabibidyo. Talagang ganyan buhay ng vlogger. Minsan na saka gusto makakuha ng mga video ay wala pa guys. May kagalap shoutout po sa lahat ng OFW saan masulok ng mundo kayo naroon. Magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan po. Hindi ko alam po saan tayo dadaan dito dahil matagal na tayo hindi nakakadaan dito. Bus na sasakyan papuntang Alabang. Ayan guys, sakay na tayo rito sa bus na to, Star Mall. Ayan guys, maraming salamat. Subscribe po kayo sa aking channel. Yung mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe po kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Dito po, sign na po tayo sa bus dyan. Ayan. Sir, Alabang. Alabang. Hindi raw. Doon tayo sa kabila sakay. Magsasakay doon yata sa kabila. Siguro mga 5 years ako hindi sumasakay ng bus. Kanina sumakay ako, kailangan pala ng ticket. Kailangan ka palang bumili mo ng ticket bago card pala, sorry. Kailangan pala may card ka para makasakay ka ng bus ngayon. Hello guys, maraming salamat po sa inyong panonood ng aking channel. Sana po doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe po kayo. Dito na po tayo sa EDSA Makati. Salamat po, bye bye.